Hello magandang umaga mga kababayan uh, bago ang lahat sana nanjang kayo sa mabuting kalagayan at uh, kamusta naman lagay natin dyan sa mga provinsya dyan uh, ayos bang katawan natin pagkain natin dyan mayroon ba tayong maisaing, saing mayroon ba tayong pangumagahan ng hali at panghapunan. sana mayroon mga kababayan at uh, ugalain natin kababayan na mag-exercise tuwing umaga at uh, mag-islinis kapaligiran iwasan natin dyan yung mga lagyan ng mga tubig dyan para maiwasan natin yung mga mga dinggi at mga lamok dyan at uh, ugaliin natin kapayan yung magtanim-tanim tayo dyan sa kapaligiran kahit anong klaseng gulay na mayroon tayo dyan alano na yung mga kalamunggay okra mga talbos ng kamuti, papaya, palya, uh, yun ang pinakamagandang gulay, kababayan. Kahit ano, basta mayroon tayong mga backyard garden, yan ang pinakamahalaga. Kahit pa paano, kung gusto natin magulay, hindi na tayo pumunta sa palingke. At uh, makatibid tayo. Lalo na nga yung naghihirap, at ugalayin natin kabayan, tumulong sa kapwa. Yan ang pinakamalang bagay. Or, ulit ko itong sinabi sa inyo kabayan. Kasi <coughs> yan ang pinakamalang bagay, tumulong tayo sa kapwa. At kung nagsubra ang pira natin dyan, ibagay natin kahit kunti lang, mga bigas, pira, kahit paano nakatulong tayo. Yan ang gusto ng Panginoon. Okay kabayan, magandang umaga sa inyong lahat. At uh, Magdasal tayo lagi na sana hindi tayo ma ng virus at matapos itong virus sa bansa natin kay ito ang pinakamatinding problema sa bansa natin kaya naghihirap tayo ngayon hindi tayo kakilos hindi tayo makadiskarte kahit anong diskarte dahil sa mga virus na ito at ipagdasal natin alam ko kay bayan na itong virus matapos sa pamagitan ng pagdasal natin kasi yung Panginoon, naghintay lang sa dasal natin at kaya niyang puksain ito lahat dahil siya ang makapangyarihan uh, sa pamagitan ng pagdasal natin kasi kung hindi tayo magdasal hindi tumawala ang virus kung bayan okay, bayan. tandaan nyo ngayon, umaga, yung pag-usapan natin tungkol naman sa yung mga herbal na iba't, ibor, iba't ibang uri na sakit ng tao tulad ng dumudugo yung samad kabayan nasuga tayo tapos dumudugo ito pinakasimpleng herbal ito kabayan ah kumuha tayo ng dahon ng saging yung sa yung bata pa na dahon ng saging at digdiki natin maigi digdiki natin hanggang lumabas yung katas pagkatapos ilagay doon sa may sugat yung sugat na dumudugo kung saan bahagi ng katawan natin ilagay doon yung katas niya at saka idikit yung saging na dinikdik lagyan ng kuton na malinis yon kababayan Ulitin ko po, yung may mga sugat dyan na dumudugo. Kumuha ka ng dahon ng saging. Tapos dikdikin mo ng maigi. Pag lumabas na yung katas, ilagay doon sa parte ng katawan kung saan yung sugat na dumudugo. Tapos, lagyan ng malinis na cotton at itali. Huwag mong higpitan masyado yung katamtaman lang. Yun kababayan, two times a day. Sa umaga, pagka, panggabi na, tanggalin at kumuha ulit ng panibagong dahon na dinikdik at saka ilagay doon yung katas at uh, idikit yung dinikdik na dahon lagyan ng malinis na koton. Yan ka yan. Yan ang paraan sa dumudugo na sugat ng balat natin kung saan-saan. Yon, tandaan nyo kabayan. At kung makalimutan nyo yon, panoro nyo uli yung mga video natin. At sana, uh, salamat sa panonood. At uh, mag-subscribe kayo sa channel ko at click yung notification bell para manotify kayo sa sunod kong mga video. At sana, hindi kayo magsawa kabayan. At uh, kayo kayong, kayong manood at ishare nyo sa kapwa natin dyan, mga kapitbahay natin dyan, kung anong nalaman nyo tungkol sa mga herbal na isinir ko sa inyo lahat. Okay, kabayan. Part 1 ito, kabayan. Sa sugat na dumudugo. Saan-saan parte ng katawan natin. Balat. Okay, kabayan. Maraming salamat sa panonood. At huwag niyong kalimutan. Magdasal lagi sa Panginoon na sana matapos na itong pagsubok sa bansa natin. At uh, para maka ginawa na tayo konti kahit pa paano, eh, kaya yan, dahil sa mga dasal natin, ah, 100%, mawala na itong lahat, okay, kaya yan, sana, manood kayo, sa video ko, lagi, at ingat kayo dyan, bye bye,